sa mga stations, marami rin na namang entries na hindi tama ang pagka-label at hindi na i-report ng tama sa ating official electronic system. Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Batas with Atty. Claire Castro. Pag-usapan nga natin itong pinaghihinalaan ni General Torre na ginagawa ng mga pulis dito sa Davao City. Ito nga daw ang dahilan kung bakit nagkaroon ng pagre-reshuffle at pagre-leave ng ibang mga pulis dito sa Davao City na siya namang ikinapikon nitong si Mayor Baste pati nga yung pag-a-assign ng bagong chief of police ay mukhang ikinairita nitong si Mayor Baste. Ito na nga ang lumalabas na balita ayon sa pahayag nitong si General Torre na PNP Regional Director ng Davao Region. Dinudoktor daw ang records ng mga pulis para lumabas na mababa lang ang crime rate dito sa Davao City. Sabi nga niya, pinaghihinalaan niya ang biglang pagbaba ng crime rate dito sa Davao City. So inalam niya at nag-imbestiga siya. Kilala ang Davao City na isa sa pinakaligtas na syudad, hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong Timog Silangang Asya. Sa Safety Index noong nakaraan taon, pangalawa sa safest city sa ASEAN, ang Davao, na naungusan paan Singapore. Habang ngayon 2024 naman, mas kumonti pa raw ang krimen sa lungsod sa unang limang buwan base raw mismo sa datos ng Davao City Police. Pero mga numerong yan, kini-question ngayon na pamunuan ng Police Regional Office 11. ang kay Regional Director Brigadier General Nicolas Torre, posibleng minamanipula ang mga logbook o police blatter ng labing siyam na police station doon para palabasin kaunti ang krimen sa lungsod. Alam naman natin na kapag mababa ang crime rate ng isang syudad, of course, maganda ang magiging impresyon, papasukin ng mga negosyante, ng mga investor, papasukin ng mga turista. Of course, boom ang ekonomiya at maganda pa sa mata ng tao ang tumata yung leader or ama ng lunsod. Of course, maganda naman yun. Mas maganda kasi kung buong Pilipinas ay mababa ang crime rate. Pero ibang usapin kasi pag dinodoktor lang yung mga records. Lalo na kung ang nagdodoktor ay ang mga polis. Para mapakita na effective ang mga polis dyan, efficient sa kanilang trabaho, at magaling ang liderato. Kapag kasi dinodoktor ang mga dokumento, napapakitang safe ang isang lugar para puntahan ng mga turista at mga investor. Pero sa totoo pala ay hindi. Yun ang delikado. Naniniwala ang karamihan sa mga ganitong klaseng palabas. So dito, may maliwanag na panluloko. Kung hindi papakita ang totoong sitwasyon sa nasabing lugar, ang mga karamihang tao ay hindi nakahanda sa anumang sitwasyon. Magiging relax sila? sa paniniwalang safe ang isang lugar when in fact, lalabas sila sa gabi, magtitiwala sa kanilang mga kausap, when in fact, nabibiktima pala sila para sa isang gagawing krimen. Yun ang mahirap doon. So, ano ba ang isa sa mga ebidensya para mapakita na bababa ba ang crime rate sa isang lungsod o sa isang lugar? Isa sa mga pinagbabatayan ay ang police blatter. Kasi yung police blatter, ito yung pang-araw-araw na reklamo na idinudulog sa police. Inire-record nila yung kanilang naimbestigahan, inirecord nila yung mga taong nagrereklamo na mga nabiktima ng isang krimen. So kapag ito ay hindi mo inilista lahat o kaya nalang bigla mo dinoktor, tinanggal mo yung ibang mga records na mga nagrereklamo sa istasyon ng pulisya, hindi makikita yung totoong records na masasabing nangyaring krimen. Although, hindi natin sinasabi na kapag blatter, eh, yun talaga ay nagawang krimen. Siyempre, ito ay record lamang ng na mga nagreklamo. Pero hindi ibig sabihin na ito talaga ang nangyaring krimen o guilty na yung taong nireklamo. Ito nga ayon kay General Torre. Nagkaroon siya ng pagdududa kaya bigla siyang nagkaroon ng pag-iimbestiga. At napansin nga niya, ang dalawang blatter well, nagkaroon ako ng blatter validation regarding sa mga reports dahil nga nung first command conference sa DCPO ay hindi talaga tama ang ang numero sa isang tingin pa lang. Hindi pwedeng mas marami ang patay kaysa sa mga physical injuries. Lalo pa raw tumibay ang hinala ni General Torre nang madiskubre niya ang dalawang police blatter ng Kalinan Police kung saan isa ang umani Sa ibang mga stations, marami rin namang entries na hindi tama ang pagka-label at hindi na report ng tama sa ating official electronic system. Nandodoy yung mga original entries. Pero pagdating sa isang blatter na sanitize na, na doktor na. And that's alarming. Kasi hindi pinapakita ng mga concerned police officers doon sa na na blatter yung katotohanan, yung totoong sitwasyon sa nasabing lugar. Pero ayon kay Torre, ito raw mismo ang dahilan kaya niya nire-relieve lahat sa pwesto. I give them the chance. Eh, huwag nagbago. Dahil sa nabis manipulasyon umano sa mga police blatter, iniutos na ng PRO Davao Region ang malalimang investigasyon sa issue. Tiniyak nilang mananagot ang mga sangkot at nasa likod ng irregularidad sa lagbo. Well, kung titignan kasi natin, kahit na itong si dating Pangulong Duterte, ay umami naman siya. Nagpaplanta siya ng ebidensya, gumagawa ng intriga. I just told him that one bullet will do. Why do you have to wrap it? Just waste your time. That is not. But we know at the start what we planted the intrigues there. I am just as a, well. Not really. I've learned a lot during my prosecution days. We planted evidence. We arrested persons, but we released them, but telling him that it was this person who squealed on him, and then we. Uh, when he, when he goes out but killing, then we said that it was this fellow who really did it, who did you in. We first planted the intrigues. So, naging parte kaya sa kanyang administrasyon nung siya ay mayor ng Davao City ang magdoktor ng police blatter para maipakita na yung Davao City ay safe. Safe sa kamay ng mga Duterte. Just imagine, si Digong Duterte abogado, public prosecutor, fiscal, naging mayor, congressman, at naging presidente. Ngayon, yung mga anak niya ay public servants na rin. Siya na dapat na nagpapatupad ng batas ang umamin na kahit siya ay gumagawa ng krimen. Marami siyang inamin. On air pa. Marami na nga daw siyang pinakuha kay Lord ng persahan sa pamamagitan niya. At nagbabayad pa nga daw siya yung confidential funds niya, remember? Ginagamit niya para ugsain, itilin ang buhay ng mga komunista. Inamin niya yan sa isang talakayan sa SMNI, gikan sa masa. Former President Rodrigo Duterte discloses prodding his daughter, Vice President Sara Duterte, to frankly tell critics that her confidential funds would be used against, quote, communists in Congress. In an interview over SMNI on Tuesday, Duterte recalls his discussion with the vice president about the controversial confidential funds of her office and the Department of Education. He says he told his daughter to be straightforward about the use of her intelligence funds, which he says are targeting, quote, the communists in Congress. The former president says he also referred to act teachers partylist representative Franz Castro as, quote, one of the communists they want to kill. Ito ba ang mga sinasabi niyang pagkitil ng buhay? Yung hinulog niya sa helicopter? Ito ba ay nai-record sa police blatter? Kakinorap mo yan kung sinong sunduin kita ng helicopter, papuntang Manila, tatapon kita sa labas. Oh. Nagawa ko naman yon ma'am. Bakit hindi ko gawin uli? Maswerte sila, wala ako sa Manila. Kung gano'n karami isang bahay na siya, talagang papapayin kita. Huwag na tayo magdrama. Ako mismo, ako, ako, ang babaril kung walang ibang magbaril. oh, baka sabihin joke na naman yan. Wala siyang sinabing joke. Nung inamin niya, ang pagtitil niya ng buhay ng tatlong tao. So no qualms about killing killers. Yes, of course. I, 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 I must admit that I have killed. They, they, three months uh, early on, I, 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 killed about three people. I killed uh, about three of them because there were three of them. I think that makes you fit for the job of president. Yes, of course. Sa harapan ng media, yung iba, taga-ibang bansa pa. Inamin niya yan. Hindi siya nagjo-joke. Ang tanong natin, nung panahon na yon, nailigay ba yan sa blatter? Nakasuhan ba? si dating Pangulong Duterte patungkol dun sa kanyang pag-amin? Well, dito sa fact check na ginawa ng Minda News, pinapalabas talaga na safe ang Davao. Isa sa mga safest cities ng Pilipinas. Pati nga sa Southeast Asia. Pero napatunayan din na numero uno ang Davao City sa kasong RAPE. Pang-aabuso. pang palay, lalo na daw sa minor edad. President Duterte has often trampled the safety and security in Davao City. But based on PNP data, Davao City is in fact has the most number of rape cases in the country. Yesterday in Cebu, Duterte said in jest that rape cases abound in his hometown because there are many beautiful women. sila nga daghang rape ang Davao. Basta daghang gwapa, daghang rape yun na. Sa daghang gwapa. Uh, maka... So, ganito ang katwiran ninyo? Marami maganda sa Davao City? Kaya nangyayari yung ganyang klase ng krimen? Panghahalay sa mga kababaihan? Napaka-irresponsabling pananalita galing pa man sa dating ama ng lunsod na yan. At tatawanan pa ng mga audience. Wala na bala. Ako na ang magpakulong sa inyo. Pag nagkarip ka ng tatlo, aminin ko na akin yun. Magtataka pa ba tayo kung bakit iyang krimi yan ang pinakamataas sa Davao City? Eh, mismong leader natin, mismo ama ng lungsod na yan, eh, mahilig pala sa ganyang gawain. Natandaan niyo ba yung sinabi niya rin na patungkol sa magandang madre? na sana ay siya na ang nauna. Kasi nag-recreat sila, na iwan yung ginawa nila cover. tober. Ang isa doon yung lay minister na Australiana. O problema na ito. Ay, ang Australian, yung kasi sige na tawag eh. Paglabas, binalo. Tinigdam ko yung mukha. Tangki parang sa si, Mas, parang artista sa Amerika na maganda. <laughs> Ayur <mo na> ang <laughs> Pero sa akin, of course, proud ako na Andabaw City is one of the safest cities in Southeast Asia. Nakakaproud yun. Pero sana yung pagiging proud natin ay nagmumula sa katotohanan, hindi sa pagdotoktor ng mga dokumento. Sabi ko nga, mas gusto ko pa rin na consider ang Davao City as one of the safest cities. Pero dapat nating malaman ang totoo at hindi yun na sanitize lang, nilinis, dinoktor. Kasi ang pagbibigay ng maling impormasyon maglalagay sa peligro ng mga taong hindi naghanda, mga taong hindi naghanda dahil sa paniniwalang safe sila sa nasabing lugar. Well, kung talaga nagkaroon ng pagdodoktor sa police blatter aba ito ay maliwanag na falsification of public document. Ang police blotter kasi ay maikukonsider na public document. Yes, public documents include written official acts or records of the official acts of the sovereign authority, official bodies and tribunals and public officers, whether of the Philippines or of foreign country. So, ang pagtatala ng anumang record dito sa police blotter ay gawain ng isang otoridad, isang official body, dahil isa sila sa law enforcement agencies ng Pilipinas. So ano-ano ba ang elements ng falsification of public documents? Number one, the offender is a public officer or employee or notary public. So sino ang nagdoktor? Police yun, hindi doktor, pero nakapagdoktor ng dokumento. The offender takes advantage of his official position. So, kung ikaw ang may hawak ng police blatter, pwede mo doktorin. nag advantage ka na yung posisyon dahil kayang-kaya mo magdoktor ng dokumento. magpalsipika ng dokumento. And number three, he or she falsifies a document by committing any of the acts mentioned in Article 171 of the Revised Penal Code. So, punta natin na sinasabing Article 171 of the Revised Penal Code. Dito makikita kung paano magkaroon ng pagpapalsipika ng dokumento. Nandyan yung paggagayo ng pirma. Nandyan din yung making untruthful statements in a narration of facts. So kung dito, hindi nilagay yung tamang kwento na supposed to be ay nagkaroon ng krimen pero tinanggal ninyo o binago nyo yung kwento. Yan, falsification of document na yan. So marami pa rito mga aksyon na pwedeng sabihin o pagpapalsipika ng dokumento yung pagbabago ng date, especially kung ito mga facts na to o itong mga dates na to ay importante, material, sa isang magiging kaso. Kasi kung hindi naman to importante, hindi natin siya masasabing falsification of documents. Kung ang nabagong kwento ay hindi pala kailangang ma approve dahil hindi siya importante sa isang kwento para ang isang tao ay masabing nakagawa ng falsification of public documents. So halimbawa, may nagnakaw na cellphone at ibinibintang sa kwento niya, ibinibintang niya na yung pagnanakaw ng cellphone ay ginawa ni A. That's material to the case. Dahil tinuturo niya si A na siyang kumuha ng cellphone. Pero nagkaroon ng ibang kwento, dinagdag niya, si A ay kaibigan ni B. Kung ang pagiging magkaibigan ni A at B ay hindi naman importante sa kwento, kahit sabihin natin nagsinungaling ang gumawa ng kwento, yung gumawa ng affidavit. Hindi masasabing falsification of public documents dahil yung pagiging magkaibigan ni A at ni B ay hindi naman pala importante para ikundi na niya yung pagnanakaw na cellphone. So, kung hindi naman pala magkaibigan si A and B, makakasuhan ba ng falsification of public documents yung gumawa ng affidavit? Hindi. Kasi hindi siya material to the facts of the case. So dito, importante ba? yung mga facts, yung mga data na dapat ay naroon sa police blotter? Of course, yun kasi ang function ng police blotter. Kung maga dito yung records ng mga nagaganap pang araw-araw sa nasabing syudad patungkol sa mga nagaganap na reklamo ng pagsasagawa ng krimen. So pag tinanggal mo ang ilan dyan at magpapalabas ka na mababa ang crime rate, lahat ng facts na tinanggal mo ay importante ay ayan ay matatawag na falsification of public documents. So, tignan na lang natin kung ano pa discover ni General Torre. I hope na yung pag-iimbestiga ni General Torre ay walang kinalaman sa anumang alitan ngayon nila ni Mayor Baste. But I think hindi naman pinatula ni General Torre si Mayor Baste. Pero syempre, meron siyang pandulong salita. Nung sinabing siya ay sasampalin nitong si Baste. Ang sabi niya, iba yung nananakot lang. So, ibig sabihin, go ahead, make my day. Yun ang dating nung sinabi niya, iba yung nananakot lang, iba yung ginagawa ang sinasabi. So, hanggang sa mali, magkita't magkarinigan tayo. Ako po sa Tony Claire Cast, nagpapaalala, magtulugan ang inyong karapatan.